Ayun. Kanina ba? Ayun. No. Ha? No. Ha? Mananguli ha? Ha? Mananguli? Tama? Kaya naman, nananguli na ako eh. Tanawin kayo? Tanawin kayo? Tanawin kayo, tanawin. Tanawin kayo, sabi na. Bangka! Awayan nyo lang, awayan mo. Awayan mo, Inon. Awayan mo. Bangka! Ilan daw. Wala naman yan, wala. Ayan. Paano nyo, manali. Manali. Ayaw naman noon, Mimin. Ano? Ayawan sila. No. Ano naman ayo? Ayun, ano naman ayo? Ano naman? Ha? Hindi ko pa may... Ano naman ayo? No. Kanina ba? Nagkahuli na, wala pa? Nagkahuli na, wala pa? Wala pa. Kaya kararating ko lang. Marami doon namingwit. Marami din doon namingwit. Tatawid kayo. Oh. Baka makahuli doon, no? Kabila. Doon, no? Lagi ba kayo dito namimingwit? Minsan lang. No. Hangin mo na lang. Hangin mo. Tama ako ha. Amin tayo. Tama na. Nakayarin. Ah. Ayun. Ha? Ayun. Ayun, una. Yeah. Ha. Ayun, no. Ayun. Pero kuya nyo. Ay, tama mo na eh. Ay. Makita ka na anak ko, iyak yun. Kami na ayaw, mama. Kami na ayaw. Ayun. Ayaw, mama. Sayang ka din naman, salo ka pa. Ano na yun? Hoy! Bali! Baka na nga! Dasal sila dun. Oh, dapat.
Wala mga yan. O, kain. Bago sa inyo. Mayan mo na tayo. Kwenta lang. O, sige. May Mayan bayan na. ako dyan. Mayan na. Mayan pa na. Tutok mo na yung tutok mo. Ay, doon na mayan. Mayan. Kami yan, no? Ano mayan, no? Oo, nang. Lilibre kita. Mayan na, eh. No, no, no. Mali yan na ba? Mali yan na. Bakit daw? Ano. Ha? Sabi niyo po agad kuya. Nakatila. Hello. Ano? No, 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 no. Ano mo? Ha? Nakakano mo naman yun. Nakakano mo naman yun. Tanggalin mo kayo, hindi namin kayo tutuloy. Punta na ano na. Ano na yun? Ang butot eh. Punta na nun. Bilis mo. Tanggalin mo na yan. Uy, ang kulit mo daw yun. Kaya tanggalin mo na. Bakit? Tanggalin mo na. Bakit nga? Mas ako. Kaya puntahan mo na mo doon na. Mamingwit ako, mamingwit. Kuya. Kuya. Di ba kilala? Mamingwit ka rin, kuya? Vlogger ka? Ay, may nahuli na. Ayos. Ha? Naulo? Ano? Ikaw ulit, no? Mayroon na, kuya? Wala pa? Ang babaw na ng tubig. Grabe. Wala na. Babaw na kasi. Kahit yung dalag. Wala. Walang kumagat kahit dalag. Grabe, ang babaw na ng tubig dito. Mga anglers, mga katupay. Idol. Hello. Shout out. Ang dami na.
Wala pa, karating ko lang. Nakahuli rin. Nakahuli rin. Ano yun, Idol? Soko? Soko sa init. Yan, nakahuli rin. Malaki, oh. 4 fingers. Itlog. Oh. Buhay. Ilan na? Ulam na. Ulam na. Huli ka, balbon.